Narito naman ang inyong lingkod. At for today's video, ito na nga, nandito tayo guys. Yung volcano ng Kamalig, Albay. Wow! Nakita nyo naman, ang ganda ng Mayon volcano talagang. Itong spot na ito ay yung pinakamagandang makikita mo si Mayon. Yan, ito na ang bypass na puno kay Mayon volcano. Makikita mo dito sa lugar na kung nasaan ako nakatayo ang kagandahan ng Mayon volcano. Ayan, at sa mga sunod pa, taro! Lingkod. Ayan, andito na ako tayo sa Misibis Road na kung saan ay napapalibutan ng isang ilog ng puro bundok. Ayan, tingnan po natin. Ayan, at kung makikita nyo mga ka-good babes, sa gitna ng ilog na ito, ng katubigan ito, ay meron po siyang mga kubo. Ayan, at sabi nga nila, bakit may kubo dyan, ay dyan po sila nangingisda. Yung mga tawang taga rito, ay nangingisda po dyan. Ayan, yun yung way nila naman, o paraan nila kung paano mangisda. Mismo dyan sa gitna ng ilog. Ayan, at napalibutan po siya ng mga malalaking bundok. Ayan, sa kabila naman itong bridge na ito, ng tuloy na ito, ay meron din. Ayan, ito po, kung mapapansin nyo, merong yate. Kung sino naman po may-ari niyan, bongga. At syempre ngayon nga ay pupuntahan naman natin ang Misibis Bay. Sabi nila kapag diniretso namin itong bridge na ito, meron sa unahan ng isang beach. Kaya napanintay natin mga ka-good babes. Tara na! Mga ka-good babes, narito muli ang inyong lingkod. Ay, nandito nga ako din sa isa pa sa mga tourist spot ng Albay. Eto, kung nakikita nyo ang ganda ng aking likod. Oh, ang ganda ng likod. Kung nakikita nyo ba yan? Oh, diba? Wow na wow. Para ko nasa Tagaytay. Opo, mga ka-good babes, para po ako sa Tagaytay, oo. Pansin nyo siya, ang dami niyang group of islands. Kaya, pero group of bundok. Ayan, mga kabundukan. At hindi nyo siya makikita dahil, masyado makita dahil maulap. Yung baba po ay maulap, ayan. Kaya parang blurred yung video natin. Kaya, kasi maulap po siya sa baba, ayan. Kasi nga dito tayo sa taas ng bundok ng Cagayan. Hindi, tinawag sa wait lang po. Sorry. Ayan na nga mga good babes. So, kitang-kita ng mga kagandahan sa baba. Ayan. Nakaka-amaze. Wow. Mga good babes. So po, ang kagandahan ng
na nasa baba natin ngayon. Hello mga ka-good babes! Ako muli ang inyong lingkod at ngayon na ay nandito na tayo sa Kaguraray Eco Energy Park. Ayan, silipin natin mga ka-good babes kung ano ang meron sa loob nito Eco Energy Park. Tara! Saan ka marunong bilang? Ayan, may 5 bato sa likod ko mga ka-good babes at feeling ko pag pumasok ako dun sa mga batong yun, pupunta ako sa ibang mundo. Ganun ka-ano yung nandun dito pang napaka-historical na ka-good babes. Yan mo dito,